Buenas Dias, Awishadas, and welcome back to my channel! For today's videos, I will be cooking one of our favorite merienda or snacks in my hometown, Zamboanga City. Ito po ay ang saging rebosado. Kaya tara, samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Ito po ang ating mga kakailanganin. Oil, hinog na saba, and brown sugar. Balatan ang saging at hiwain sa gitna o hiwain pahaba, depende sa gusto nyo hiwa. Konting kaalaman, ang saging rebosado ay popular na pagkain sa Southern Mindanao, partikular sa lungsod ng Zamboanga at probinsya ng Basilan. Tinatawag din ito saging rebosado ng mga kababayan nating Tausug, saging rebosado naman ng mga Chabacano.
saging rebosado. Saging rebosado. Yan. Mag-merienda na po ako. Samahan niyo po ako sa pag-merienda. Alam niyo ang masarap na partner dito? Sa malamig na soup. Ayan. Tara guys, merienda tayo. Kaya kung kakain kayo nito, maalala nyo na ito ay nagmula sa popular ito sa Zamboanga. Parang nakapunta na rin sa Zamboanga City. Ano yun? Ini guys. Yun po guys, ang pagluto ng saging rebosado. So, I hope meron po natutunan at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel.